What's up mga kapatid? Gusto mo bang mag-livestream pero wala kang PC? Ang meron ka lang ay cellphone. And then mga kapatid natin, yes, I know marami na akong upload na video dito sa ating channel regarding sa pagla-livestream sa cellphone lamang or a smartphone. Meron nga dyan mga Omelette, Streamlabs Mobile. Pero ngayon mga kapatid, ito ay isa sa pinakamagagandang app ngayon for live streaming. So sana makatulong to sa mga aspirant streamer at sa mga nagpaplano pa lang pumasok sa streaming. Pero mga kapatid natin, ito pong tutorial na to is only for Android device lang mga kapatid. So nanghiram ako ng Android phone. Nag-search na po ako sa App Store ng iOS or Apple device guys. Wala po talaga akong mahanap na kagaya ng ganitong app. So available lang to only for Android phones. So excited ka na ba malaman ito at makapag-umpisa na ng live stream? So syempre bago natin umpisahan yan, kung ikaw ay bago dito sa ating channel at gustong pang lumawak ang iyong kaalaman about streaming and technology, nasa tamang channel ka. So don't forget to hit the subscribe button at yung maliit na bell para lagi po kayong updated sa lahat ng ating videos. And syempre po mga kapatid, lagi ako naka-live sa aking Facebook page, Boss Lucio Gaming. So intro, pasukan mo na! Perfect. So yun nga mga kapatid natin, like what I said, tuturuan ko kayo ng isa sa pinakamagandang app ngayon na pang live stream sa Facebook Gaming or YouTube or Twitch mga kapatid natin. Ng isang phone lang, may camera ka, magkaka-overlay ka, and lahat ng URL pwede mong ilagay. And very smooth siya guys, sobrang smooth niyang gamitin. So mga kapatid natin, first, punta tayo sa ating Google Play Store. So syempre mga kapatid, punta muna tayo sa Play Store at i-download natin tong app na to. Search nyo lang po is Camerafy. And then makikita nyo po yung Camerafy Live. So yan po yung logo niya mga kapatid natin, Camerafy Live. Install nyo lang and then open. So pag na-open na natin siya, ganito po yung makikita ninyo guys. As you can see, ito po mga kapatid natin yung mga platform kung pwede, saan kayo pwede mag-live stream. YouTube, Facebook, and Twitch. So pipindutin niyo po yung screen kasi mga kapatid natin, magi-games tayo. Hindi naman tayo camera lang. Okay, ka-screen and then pindutin nyo po yung start. So pag pinindot nyo na po yung start mga kapatid, makikita nyo po tong button na to, lalabas po yan sa gilid ng inyong mga smartphone. So pag pinindot po natin yan mga kapatid natin, makikita nyo dito lalabas po is may camera, audio mute, and overlay. So pindutin natin yung camera. So as you can see mga kapatid natin, meron na tayong camera ngayon. O diba mga kapatid natin, panis. And then mga kapatid, pwede kayong pumunta sa Stream Elements mga kapatid para maglagay ng inyong mga event list or any kahit anong mga kapatid ng overlay na pwede ninyong mapili sa mga online or like the Streamlabs or the Stream Elements. So mga kapatid, ito nandito ako sa Stream Elements and then pwede akong tumingin dito ng mga overlay or everything guys. So hindi na ako masyado maglalagay ng kalat sa stream ko para malinis. Siguro event list lang para nakikita yung mga nag-share. So punta lang kayo guys sa inyong mga overlay and then po pwede po kayong mag-create ng inyong overlay. So punta tayo dito, create blank overlay and mapupunta kayo sa page na to. So pindutin lang po nyo 1080p and then start. So pindutin nyo lang yung add widgets mga kapatid natin and then marami kayong makikita dito, mga engagement, labels, ayan, supporters, fan, like, etc. guys. Nandyan na po yan. Pero lalagay ko lang guys is event list. So pipiliin ko po tong event list na to guys. Ito na po yung napili ko. Kunyari, pwede nyo pong i-edit yan kung nasa sa inyo, kung anong gusto nyong design. And then makikita nyo po dito sa top right, dito yung logo ng kadena guys. Ibig sabihin, copy overlay URL. And then copy lang natin yan and then nasa sa inyo na kung paano ninyo maipapasa yung link dito sa inyong Android phone. So ako guys, ilipapasa ko lang dun sa Facebook na nandito sa Android phone na to. So mga kapatid natin, ito dito ko pinasa yung link and then click hold ko lang and then copy. So pag na-copy mo na yung link mga kapatid natin, balik ka lang po dito sa iyong homepage, click mo lang po yung camera nung Camerafy. Click mo lang yan and then lalabas po ulit yung tab na yan and then nakikita nyo po tong overlay. Click nyo po yan and then pwede po kayo maglagay ng URL 1, URL 2. So meron na pong laman yung
URL 1 ko, maglalagay tayo sa URL 2. So paste lang natin dito guys yung link. As you can see, may lumalabas sa top mga kapatid natin na pin. Antayin lang natin guys, dapat po may mag-load dyan. May maglo-load po dyan na event list. So mga kapatid natin, ito na po yung event list natin. Para pa nag-livestream tayo, makikita ninyo yung mga nag-share and mga nagla-like. So ngayon guys, buksan na natin yung Mobile Legend. Or kung hindi man Mobile Legend yung nilalaro nyo guys, nasa sa inyo. So mga kapatid natin, ito nabuksan ko na yung Mobile Legends, and then as you can see, may camera yung ating camera 5, di ba guys? So ito yung maganda dito. Pero yun nga lang guys, pa naglalaro ka, kailangan nakatutok yung mukha mo. Pero at least may webcam ka, di ba? Ito pong event list na nakikita nyo guys, ito po, yung nakikita ninyong event list na yan, pwede nyo pong galawin yan guys. Just click the camera again, and then lalabas po ulit to guys, and then overlay, and then pwede nyo pong galawin to kung saan nyo po gustong ilagay. Pwede nyo rin po siyang liitan kung anong pong gusto nyo pagliit sa kanya guys, and then pwede nyo siyang ilagay dito sa baba or kung saan nyo gusto mga kapatid. Pero okay, preferred ko dito sa taas na lang, and then may makikita kayo mga kapatid, and then may makikita kayong maliit na pin. O once na okay na po mga kapatid, kailangan nyo pong ipin yan para po hindi na po magalaw. So guys, pag okay na po ang lahat mga kapatid, ready to live na kayo, click nyo lang po itong picture nyo again, and then makikita nyo po itong settings. So dito sa settings mga kapatid natin, makikita ninyo dito yung server. So pwede kayong mamili dito kung anong gusto ninyong platform. Ako guys, Facebook ang pinili ko, and channel nga mga kapatid natin, gamit ko sa kapatid ko. And then pwede nyo palitan yan guys kung meron kayong mga page. So pag pinindot nyo po yung channel mga kapatid natin, lalabas po dito guys yung share on your timeline, share on your page mga kapatid. Nasa sa inyo po mga kapatid. So kung may page kayo, just click the page. Pero syempre mga kapatid natin, kailangan nyo talaga ng page, and then pipiliin nyo lang guys yung page na meron kayo. Once na napili na nyo yung page na gagamitin nyo guys, palitan nyo po yung category guys ng gaming. And then mga kapatid natin, baba pa natin onte, quality, resolution 720p lang mga kapatid, recommended ko guys, kasi po masyado na pong malakas sa phone yung 1080p. And then quality, pwede po nating high, medium. Ako guys high, meron naman ako magandang internet speed. And sa audio mga kapatid, yung mic na ng phone ninyo yung magagamit doon. So pag okay na po ang lahat mga kapatid natin, back lang po kayo. So pag nandito na po kayo ulit mga kapatid, i-click nyo lang po ulit yung camera, and then click nyo na po yung go. So lalabas po ito guys, Angela Esteves broadcast. Pili nyo po public, landscape, or portrait. Nasa sa inyo mga kapatid natin kung gusto nyo portrait, pero landscape guys is the best. Again, 720p lang po mga kapatid natin para po maganda-ganda mga kapatid. So pwede kayo mamili ng 720p and 360p. So 720p ang pinili natin, and then now create na natin. Start now. So again mga kapatid, makukuha na po nito lahat ng audio ng mic na lumalabas sa inyong microphone. Okay? Kung salita kayo ng salita guys, maririnig po talaga kung gaano po kalakas yung inyong mga microphone ng inyong cellphone guys. Kahit may maingay sa gilid guys, maririnig po talaga. So yung game ng Mobile Legend, inoff ko lang po mga kapatid kasi nga nagre-recording tayo. Pero guys, pag ginamit nyo na to, meron po itong sound sa mismong live stream. So puntaan po natin ngayon yung live stream natin kung okay po ba. So as you can see mga kapatid natin, ito po yung live stream natin. And again, wag po kayo magtaka kung may delay po mga kapatid. Again, ito pong video na to guys, ako. Ito po yung real time. Yung nakikita na po nyo dyan sa Facebook guys, is yan na po yung live. Again mga kapatid, may delay po yan ng 10 to 30 seconds. Depende po yan mga kapatid natin sa internet speed na meron kayo. And recommend ko po mga kapatid natin, i-off nyo po ang notification ng inyong mga phone mga kapatid natin. Okay guys, clear tayo? So guys, subukan natin maglaro mga kapatid natin, and then tignan nyo po yung live stream nyo guys. It's all good. So mga kapatid natin, sa experience ko dito sa phone, hindi po naglalag yung ating Mobile Legend, or yung phone ko guys hindi naglalag. Pero ito na nga guys, may camera siya. So yun nga lang yung disadvantage niya, yung camera guys. Kailangan nyo talaga sentro yung mukha nyo. So kung mangalay kayo guys, lalayo yung camera. Pero at least may webcam ka. And mga kapatid natin, itong webcam na to guys, pwede mo tong ilipat-lipat kung saan mo gusto. So feeling ko guys, piliin mo na lang sa hindi siya matatouch. Pero mga kapatid natin, may disadvantage din po yung paggamit ng camera dito, kasi guys, hindi po nalalock yung camera. So pag natatouch nyo po yung camera guys, gagalaw din po siya. So ngayon mga kapatid natin, ayan, as you can see, nakapaglaro naman ako ng maayos nang naka-livestream na nga dito sa ating Facebook. As you can see mga kapatid, naka-live po yan guys sa Facebook ng kapatid ko mga kapatid. So sorry. So simple lang mga kapatid natin guys, walang problema dito yung ating livestream, and that's it lang. So yun mga kapatid natin, I hope nakatulong na naman ako sa inyo guys, lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang sa streaming, wala pang pambili ng PC, pero meron kayong phone at gusto ninyong magamit ang mga overlays or any alerts na meron na nakukuha namin sa PC guys. Again mga kapatid natin, lahat po ng overlay basta URL po pwede. Pag tinawag na URL mga kapatid natin, link po siya guys,
link. So guys, ayun, lahat po ng gusto ninyong gawing overlay or ipasok doon sa Camerify, kailangan po ilagay nyo muna sa website. Or mga kapatid natin, kung gusto nyo maglagay ng picture, kunin nyo po yung link doon sa inyong Facebook mga kapatid natin para may ilagay nyo yung picture. Ganun lang siya kasimple mga kapatid. So sana guys, naintindihan ninyo. Again, napaka-simple at napakabilis i-setup nitong Camerify. Mga kapatid natin, ayon sa review nga ng Camerify ngayon, ito ang isang best application ngayon for live streaming sa mga Android phone. And I hope mga kapatid natin nakatulong po itong video na to. Again, kung ako ay nagkulang ulit mga kapatid or hindi kayo satisfied sa aking mga sinabi, just comment down below mga kapatid. Babasahin ni Boss Lucio yan at pupusuan. At syempre mga kapatid natin, kung ikaw ay bago dito sa ating channel at gusto mo pang lumawak ang iyong kaalaman about streaming and technology, nasa tamang channel ka kapatid. So don't forget to hit the subscribe button at yung maliit na bell para lagi po kayong updated sa lahat ng ating videos. And syempre po mga kapatid, lagi ako naka-live sa aking Facebook page, Boss Lucio Gaming. So again mga kapatid, I'm Luis D. Orteves aka Boss Lucio. I'm your stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!